Sumaatin po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kaibigan at Aupo papa nan no anyi klem yakata no view klem ya follow paple no pato su program siadu akpa nila isiamo akla bila mi akpem bahafi mia ay ejila sama-sama tayong manalangin. na yakata mia tada mau nuti klak batoduda. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Mia fufu mau ganu so katanto Kami pong iyong mga lawuter vida kapan komala nagtitiwalang nyawo siu nawo nagkakautangan namin ng aming mga dojida buhay anba at ng wenye mia mau kabutihan awo amesibo mia pa agba sa buhay na ito. Bermunyusia nunyus lemnya sila kekhasia malacho Muling lumalapit sa iyo pufu upang
Ya kata mia va won kuma aka mga puso. Kinikilala pemia kita, ada akpenaw. kabutihan mo sa amin, Ama. Jomnya pa jimaka Bawat araw na kami ay nagigising. nyenye ba winya amesila domanyo wom nam May pagkakataon pang yemnya pa agba planu salam yan mga mahal sa buhay. yemon Makapagpatuloy popole ang mia aming si mga pamumuhay. pemia no pemia loloto Salamat po, Panginoon, yenye pemia ay sa nya pa do na sa la amin, sa akpenaw araw-araw, mia apato sa pag-iingat kana sa khwadam lahat, ba sa shabba lahat, sa pagkakaloob akwa sa mia amin ta edi ye gawula ng aming nagtitiwala chwa mia pa buda daw na mayroon kami kaming Diyos na nakatunghay sa amin sa mga oras ng aming mga yedo jidan wo ba pangangailangan ay mawula mia si mayroon sila din mia kaming ta ko natatawagan. la mia pa fupa yu mala amada li mia tem ayo aduk badana ng mabuting dumadating sa aming mga amada si mia jesi muli po sa oras eya na amesigbo nyu kata chunami la mia pa apa namin pong ikinukumpisal fu akla la yi si mala mi ba bo nagagawa. Nagkukulang eye kami sa iyong banal na harapan. mia bu mia pa nu Patawarin voma mo po sana kami ngayong buda daula mia nu tila won sa kum mga nagkasala da sa amin. kuchu kemi Minsan pa sa palatuntunan abale si mi cheka humihingi mesu po wa boda kami mia ng nu iyong tila tulong. Samahan mo sana kami. akla la wona si mala po ang lahat ng aming mia mga bia won kapwa plan tao ko sa eye iba't da ibang no dako ng daigdig. na Ang ira mga mia no bi sumusubaybay ambato na sa kafa iyong apada radyo, shad Ama, sana'y minsan pa kami mesu pro program makaranas siado fufu ng patnubay ng iyong banal na espiritu alaba tungkol sa akla aming pakikinig ng ugbo iyong boko mga kwila na salita. jomian Mabuksan ang aming mga puso. bebiela tuduga wonya Kita wula ng liwanag apa na jiuna nagmumula abu sa iyo. Nagagabay sa aming ya mga eji pamumuhay akpo sa akadi araw-araw. sichu wula Magkaroon kami ng pag-asa sa aming eya mga puso ajomyan na sa mga pagkakataong lemnya pa wala akam na kaming bersiag malalapitan, Ama, alaba may mopopona Diyos kaming sunya laging silemnya nakahanda pechiuba upang kami po ay pakinggan. ba Sa yi aming sima pa, kepada kemalimnya iola maula lahat miasi ng iyong mga anak si na dua nasa tumi mga dako, ang mga lingkod mong na nakikibahagi alang kuda viu katanti pahayag ang afisio iyong kata salita sa usubola aming kwa mga pudula kapwa-tao. Pagharian nawa kami ng kapayapaang nagmumula sa iyo. ala gumak pomla Salamat o po, Ama, nyau fiap fiap sa na miano bi Panginoon amabatau tagapagligtas na si yadda Kristo akwai na Jesus. fufu Amen. na yadda la Yesu Kristo kan koma amen. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat. Live tayo napapanood ngayon Lolo dito kula po. nuti papa nano ani premier kata At sa official social ule media miak pom account la ng UNTV Church of God kula International. imia pa yava la uji At ganun din po alesi din tayo Members sa Church of God live International sa YouTube. wala ba padam asia la YouTube channel God International. MCG aspe channel aji yenya mau pa hamo la kakam kudo eye chu Philippine tu mala officiala e fie na nyakata asia enya MCGI pa domanyo wala Sabay ang
Ngayong gabi po ay makasama natin bilang virtual audience ang ilan po sa Fiesiela, Amesu ano klimila kajila, unye miano viado, sucho maupaham, cho laguna untuma. Labe miakata, miatem ade miano vi ambataubo. Eye nobuntu Eljon, eye liklula, fima aleki efienao. Kuya, magandang gabi po at sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Salamat po sa Diyos sa Efie. ikakatawang makabahagi sa programang MCGIK. Na amesu kata klomido, Mga kapatid po dito sa Nagcardan Laguna chapter upang umbot sa miau ating mga miano viau, balik po sa'yo, Kuya. fiula nutuma, afisiela, odogo, wate miano vi ambataubo. Yo akpeda ma mido benami laguna afima miano visiula afima la fiancia. mga kapatid natin naman na nasa virtual audience. Salamat po sa inyong Eye miano viado ha ula kaji kulmila afisia akpenami bebe po gumala siama. Kami po sa MCGI o Members in Church of Eye God, mia eji ade miano vi ambataubo yawo sinya MCGI alo mau pahala nyeko eji sebe esia nyepetoda asi onya bemia nye donu suada nami. Laba ifeto manyunyu na ade miano vi ambataubo. relihiyon, political affiliation, kung tayo po ay mayroong magagawa. Maka subo alo jikose silawusi alo junyaha bobo kami ulaw. Junyaha kami ulaw. Esiala enya miapoto da asibe miawo na mesiam. na ito Lolo dudu po agbalamba magatenu hiato nantetela muhana awawo o. samantalang tayo ay may Eye aba alesi apostol Paulo blo na Galatia tota dekipi agu. at lalong-lalo Yan ti esi asino popole miasila na miawo. Nunyi na amesiama kebe vieto na hahosa to. Babela efeso tota dekipi ni globe. Eye binye bena nunyi sike amesiama wonala. Eya ke waho chu apotola bo. Nenye dola alo abrodevi. Eta abe Kristo to si ho. Mia apoto Yesu Kristo penya uji sela. Siwung lode onoko pauma. Jojo nyenyele nyele gbagba jento mau pokpere nplungdami pokpoma. Bemia kata mia awo. Lebe mia yi eji. Ade mia novia ubo. Menye mia novia dede o. Ebo mu mia novi amugwa tau. Kasu bosi kema ule o. Novia u nyapa pokwe la klalo. Bele mosu ya denula. Mia tem azu mau poto onu. Hena apa domanyunyu. Ade mia novi amugwa tau bo. Eye gawula. Bemia degbapa. Mau nuso kata tola pa bubu. Afia. Be apa nubrani popokle domanyunyu la no anyi tibi. Lefi le apa siamela. Nyetu ahomu ya fufusi soma. Anyigba bubu ma. Le nyatepo ma. Anyigba bubu pepema. Ate toto jeside kala. Elo alo ejore abrato uji. Eye bia nyebe nukata nena pa afoku se ujona. Eye nukai apotola jibe ya afiami esibe nusi apumo bila jojomdo. Bagyo at lindol. Mga kalamidad na madalas nating naririnig Ahomu ya fufuseso anyigba bubu. tayo mismo. Ang Siumye sena eji Pilipinas, nasa Pra miaunton ha nyetu esiama. Le Philippines juamala. at 5 sa mga Ahomu ya popo ke klaba plava son tuna Philippines juama. Sinya la parakama eye apa ke klama atos son la blanu gede. Laba afisi miela la kekamala. Ahomu ya popo seso si jo la kekama kodope ntia jojoma la Philippines la me ojole oyobe Yolanda. Pa ahomu ya popo sesala. May iba't ibang kondisyon na hatid ang bagyo kagaya ng ulan, kulog at kidlat. Pero alam niyo, Ahomu ya popo siya ha nufu vivo vove eya dola chijaja ejidagbe akadio klena eye minyebe esio ponde jiwula eye nye chidodo la bena
esia ejona na eva anyigba bubu pe akpagomala nusia ejona la kata makuli eye million de kapa amamala alafa mama bla ava la eyakwi amagbato alo defuna amagbato gedo kakagbola omwade kemelis watanga cho ado jesi be ahomuya pupu alo anyigba pupu sia lava job hafi emagbe wava o mwade kemeli o. May mga preventive measures na maaari tayong gawin sa ating mga sariling tahanan o kaya sa Dodo li miatem ado le miapa yisiam alo afonu kple miapa jidudu dɔwɔlawo eye gawula mianɔƒe dodoɖaji ado dzi ɖe nu si Mawu ate ŋu awɔ na mi la nu. Azɔ miakae Biblia la gblɔ neva afɔku nya siawo gbɔ. Gã mina miabia Biblia la. Ame kae nana etowo gbana. Miaxlẽ Amos. Eye si xlẽ ge miala nye si. Ta shekpipi ade eye ame si tu eƒe dziƒoxɔ ɖe dzime eye wòɖo eƒe xɔ koba gɔme anyi ɖe anyigba dzi eye ame si yɔ atsiaƒu me tsiwo hetsɔ ƒo ɖe anyigba dzi la enukɔ enye aƒetɔ. Yeta aƒetɔe lɔa atsiaƒu me tsiwo ava kɔ ɖe anyigba dzi. Esia nye ahomuya ƒoƒowo. Esia ƒoƒoƒi dzɔ ɖe Haititɔwo dzi. Mawu ƒe dɔwɔna ye eye nye ame si lɔa tsi ɖe yɔa tsi tso atsiaƒu me akɔ ɖe anyigba dzi. Eya ke ame ka hãe nana anyigba ʋuʋuna miaxlẽ Hiob ta atɔ emli towo ɖa ke womenya o. Etrɔ wobu anyi le eƒe dɔmedzoe me. Eʋuʋu anyigba le enɔƒe alebe eƒe sɔtiwo ʋã. Yeta ame si ʋuʋu anyigba Mawu ye. Le nyateƒe me la, anyigba ʋuʋu sesẽ aɖe li gbɔna. Hebritɔ 12:26. Ame si ƒe gbe ʋuʋu anyigba la le ɣe ma ɣi me. Ke azɔ la eɖo ŋugbe gblɔ be esusɔ zi ɖeka eye menye anyigba ɖeɖe ko maʋuʋu o, ke boŋ dziƒo hãe. Yeta dziƒo gɔ hã Mawu ate ŋu aʋuʋui. Aʋuʋu anyigba kple dziƒo hã. Eya ta nɔvi, Mawu nana anyigba ʋuʋu dzɔna. Etowo ƒe gbagbã la, ame ke wɔnɛ? Miaxlẽ Salomo ƒe agbalẽ 142. Eye ame si doa me ɖe anyigba dzi, doa mo ɖe anyigba dzi, tete wòdzona nyanyanya. Yeta eka asi towo nu eye wotua adzudzɔ. Tene kpɔ etowo wowo wole dzudzɔ tum la. Mawu ƒe nuwɔna ye. Miaxlẽ Yeremia 25:32. Ale aƒetɔ Zebaot gblɔ esi. Kpɔɖa dzɔgbevɔ̃e tso dukɔ gbɔ yi dukɔ gbɔ eye wode zi ahom. Aƒetɔ ƒe ame siwo wowu le nukeke ma me la, woanɔ anyigba tso anyigba ƒe mlɔenu ɖe ase ɖe anyigba ƒe mlɔenu. Womafa na wo o. Mawu ke nana anyigba ʋuʋu sesẽ ma dzɔna. Ahomuya ƒoƒo sesẽ mawo. Dzɔdzɔme ƒe afɔku mawo. Azɔ mina miabia Mawu, nu ka ta nu siawo dzɔna ɖo? Nu ka ta nu sia dzɔa ɖe amegbetɔwo dzi ɖo? Nuɖoɖo ɖeka ɖe le na esia. Nɔviwo, vaɖi nyenye siwo katã me amegbetɔwo tona. Amegbetɔ ŋutɔ ƒe nu vɔ̃ɖi wɔwɔ tae. Mia ŋutɔwo míaƒe enuŋuti gbegblẽ tae. Esi wònye míekafua Mawu o.
Yemitro magbede mau tai. Esia jole Israel cha. Mau glona Israel to. Bene miawode nye sewji ola. Nusi ajode nyaja inyesi. Nusi akata jode wuji. Nyasiwo kata mau pe fifo deo kata jode wuji. Eva Israel ji de wupe to madu ta. Nyakli. Mose pe agbala atolia tabla avonyi ipibi aton. Kene madu. Ne medoto apeto. Wo ma wupe gbe o. Eye mele. Sekple dodo siwo kata megblɔ na wo egbe la me ɖe asi hewɔ wo dzi o la, ekema fiƒode siawo kata ava dziwò eye wòaɖi nu wò. Aɖi nu wò le dume eye aɖi nu wò le agble me. Aɖi wò kusi kple wò amɔwɔzenu. Aɖi wò dɔmevi kple wò agblemenukuwo kpakple wò anyigbawo kple wò alẽnɔwo nu. Ne eva aƒe la aɖi nu wò eye ne edogo la aɖi nu wò. Aƒetɔ ana fiƒode, ʋunyaʋunya kple dzɔgbevɔ̃e nava wò nu siwo katã nètsɔ wò asi wɔ dɔ kpɔ la dzi va se ɖe esime nàku atsrɔ̃ avɔ xoxo le wò nu vɔ̃ɖi siwo nèwɔ eye nègblẽm ɖi la ta. Ɖe vɔ̃ɖiwɔwɔ ta, Mawu ƒe fiƒode eva amegbetɔ dzi. Edzɔ le Israel tsa aʋa dzɔ dɔvɔ̃wo va eye afɔku vovovowo wodzɔ ɖe wo dzi ɖe woƒe vɔ̃ɖiwɔwɔwo ta. Susu ɖeka ta nu sia ƒomevi dzɔ ɖo. Mawu le nu xlɔ̃m mí le ŋku ɖom nu dzi na mí. Elabena nya ame siwo mexɔ Mawu dzi se o la, wogblɔ be o nye Mawu, alie wòle. Esia dzɔna ale be míanyɔ tso míaƒe alɔ̃dɔdɔ me. Le be Mawu ƒe nu siwo wòdzi be míawɔ la, míagblẽ wo ɖi o. Noɖo ŋku nu dzi na mí be Mawu dzi be míagbugbɔ va ye gbɔ. Eye míele mia kpem hena ƒe dzinu ewoa ƒe ŋkeke blaetɔ̃-vɔ-ɖekɛa dzinu sia me. Míagadze mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe sewo sɔsrɔ̃ gɔme. Esia le nu ƒom tso mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe sewo nu si míasrɔ̃ tso ŋɔŋlɔ kɔkɔeawo me. Míedzo ɖa Ghana ƒe gaƒoƒoa nu di ga 11 me. Míele mɔ kpɔm be miate ŋu axɔ mí eye ne Mawu lɔ̃ la míakpɔ mía nɔewo. Hekpe ɖe esia ŋuti la, míele mia kpem be mia asubscribe na míaƒe MCGI channel eye miame na amewo alike na mí. Afi ma miate ŋu akpɔ agbemenyawo, ŋutinya ƒomevi vovovowo le kple ese siwo wofia tso ŋɔŋlɔ kɔkɔeawo me. Yele koko ƒom na mi be miakpe ɖe mía ŋuti, mia subscribe na míaƒe MCGI channel la eye miate asi ɖe gaƒoƒo la nu le gaƒoƒo la dzi le afi ma. Eye le afi ma la, miate ŋu akpɔ míaƒe nufiafiawo le. Azɔ amewo katã le fukpekpewo me tom, dodokpɔwo me tom. Aleke nebia ɖokuiwoe? Nu ka mi woe ya nèto? Nu ka míaƒe numetotowo fia mi kple dodokpɔ siwo me tom míele? Na mía aku egɔme nu si mía nɔvia aɖewo gblɔ kple nya si ŋɔŋlɔ kɔkɔe la gblɔ tso esia ŋuti. Nu ke nele susu be ne míeto xaxawo me le agbe me la, míasrɔ̃ atso eme.
sa akin ng pagsubok sa buhay, isang motivation kasi Anya ya lahat tayo nanggagaling duduk sa pola agba mala nusa may tutu mga unya problema. Tapos la bamya kata hindi natin nalalaman nyega da kuma kung eye ano ba yung mga dadating sa buhay. Kung ano kare, di ba, pag may problema tayo, may sometimes na hindi natin na-handle yun. nyenya nukai Dumadating din yung time avajo na nagpapakamatay tayo. ya Ayoko ko na, mala ayoko ku na kharu po. jwada nya jina Kaya nya para teng sa akin, achu isang motivation para nya sa teng mga chone yan. And ayun, ya tingnan madu natin yung awane ba mga uwa wudupi gusto nating makuha. ya tananya ya enya nusa dudu hoko alaba mai bibilaji na nya duduk po siuva ama pa agba mala mava bawa anami pepe o kabung bawa nak nya sesa bemyateng atukuhe kedu mala agama umanami tete pos myateng achoko musiko je bemya wenye ba ala bemya sesa tu mau pepedan plan pokoma i myatu nusio kata mala la susumba duk po vanamila agama laba apatula apa lolon bemyatu esiam laba mabato pa agbala mateng ate matu tu mako vanamila agama alaba Yung 24 years old, hindi niyan kaya ang afia numi alesinya achi abala kodon ma 5 years old. Kaya meron ng pagsubok, binabase yan ng Diyos dun sa amesi ko pobla ba bon la e kukela apa atong mateng apedo ni o yeta onu tetu mala ayame dukpo banala Kaya ang pagsubok parang ano rin siya, gradual. Hindi naman siya talaga pagsubok na parang ibinigay lang sa'yo na apa pobla vo atong vila ateng achi don kakade bisi ko atong la mateng awe o yeta dukpo banana alaba tu eseji vila ni achi lo asasa manyeba na kpafu o kabumba na sasa yeta la agba na niya dudukpo la ajebe wa va numa tutu ajebe wa va nusu anaw na asasa yaha dudukpo la agomen nyebe wa na sasa na niya dudukpo la awebe na teng atun sewuma avadu jida apatolanu amadu lila ubwa susuchu kuhyado miti siuma teng achoko aka esiaka amato kakenanya besyag benyado jida apatolanu la lohi nyateng atu kuhit siau katama jale siwali kulinye siyai eyemi hoya majisako dudukpo siuva myapa agbemala kung bakit ibinibigay sa atin ng Diyos. Isa po sa mga pagsubok na suswade te mau na midu nagkasakit ako na parang wala na akong pag-asa. dukpo dumoto da kasi matu ama ayanya simamalato iya mapoko mala asya machi agbo Lahat ng bagay na kunje aba akbes dosimala madoku ma besi amada kamali madojide anu ola sa pagkakataon na yun, masusuchu amu bada kanu o nagba mau ibang pag-asa kundi ang la Diyos para bama kumala la susumba mapoko ada kamala asin o yun po yung isa sa tinuro sa akin ng pagkakasakit ko na yun ng pagsubok senya no dumoto da kasi lumalim pa yung tiwala ko mas strong cho dudukpo woma pag pananampalataya esse awamba ma ako mauji sesin vevi hindi lang masrin haba prayer alone, kailangan trusting Him talaga. Kasi para sa akin yung prayer plus yung trust is yun talaga yung faith. At simula po majebe wanya badudu da dako o na do badada laba na do jide anu iya nanya ya do na do bada ado jide mau no hosi isip ko na sia wone ba ginagawa ko dati na nya hosela lia kesesi mas maigting pa ngayon. chala matua bada maya da solima nusio maona cha Dapat ngayon ka azola mas maging mapagbigay. esimatu numatutu sio mala enya nana simatua vedento ba ma awe At yun utang mo sa Diyos. na cha mana anu ye cha ma dua bada alaba ma we la ba mau na ambani ese ma gwa ochunami do pola de ochu ma panya nunana enya o Inaalaw ng Diyos
duduk pola mau ochona mau eluam edua apa subola opona minamia khle tawi aton pipi aton mose pe agbala atoli eye jesi alonu kulusi oblola fam emegbe oblobe mina nyaje apeto bubu sio menya ola yuma eye asubola ang pagsubok nang gagaling sa Diyos. Sinusubok niya kung tapat ka, kung ikaw igawe o labade wo apeto maula tu po duduk posia evana mau dua upo pede na teng ai eji ma hindi ba pagsubok yon pag may test? eye na alikela aponu bedudula abala poden Ako sa high school. la anusrom abala som la consider da kama bela Naman ako. Pagdating ng Biyernes, sabi niya, get a piece of paper. No, kinakabahan na yung mga agloba fida bela eskwela ko. tela glo fida bela Meron tayong ji test. agbala Ano ba ang kahulugan Klep. ng test pagsubok? ple nunglochi Ganon nya ang nusrom bi Diyos. almita mesula skuma Tinuturuan tayo ng ula Diyos. bovon Pagkatapos akela tayong turuan ng tanya salita, buadumi apo susubukan ali niya kung maule maintindihan mo jalesi wo o kung fiami tinuturuan apa nyau mo. vola ele woduge akpo bedena sa gomama Para pagka nasubukan na niya, papapagkatiwalaan ka na niya. be asese halimbawa, maha ang katulong sa bahay, hindi mo pa lebe nasusubok, esime maudo bola ad kagaya apo nung ju sa ase balita, pinagtiwalaan agad, na dahil onye bala sinubok, kodem ma pumasok sa kanya, di niya man kilala. amada penada Pagdating nuti niya, wala yung apo anak ma na tipo tinangan, o ibinenta. ma jesi o Yan. na jola Ito yung hindi ka bla de biada Mismo agbo ang Diyos ay sumusubok ng mga tao. akpe Sinusubukan niya ang ating mawun puso. te duna amu pona Sinusubukan niya ang ating diwa. duna nya pe jio Tayo pona ba ay tapat? duna nya pe Basahin gbogbo natin ang pona Jeremias na wanye be mi wa nuti pe ne maha 17:9 hanggang 10. Yeremia Ang puso awi andre pipi asheke de awolia amapajila alapato onye wunu kata nugbegbe onye amaka ha jesima nya apoto yidra juma eyi madua ayiku mapona madu atepe na amesiam de apa zozo pe apa nu wona upa kuchechenu Ang Diyos, yung puso mo tinatarong esia niya, amako sinusubok niya yung pakaisipan natin. maula Paano ba ang ating mga plano sa buhay? Pag aya nalaman ajwa ng miapa Diyos, jiokpe tapat miapa ka, susuma wala kang masamang la intensyon, agbem ina sasamahan maukwebe ka niya. nya ntepe wala Ng sufon de pagsubok, kemala asiu ola ganon sabi ng Biblia. Basahin ado natin. akpo Sa na isang do fo unang magbela Pedro, nukela bajo pakinggan nyo. Petro fe agbalagba tadaka pipi ada sime nyacho aseye nyacho asela nya ele na mbe nya hanu azon eyi yade upang ang pagsubok sa inyong pananampalataya na hafi bena mahalaga wakpo nya kaysa poko ito sepa na duduk pobe nasisira. ako Bagamat asigada ito'y wusika sinusubok sa tiglana pamamagitan ng wenye apoy, wo ay di pokple ju masuntungan hafi sa na ikapupuri kafkaf at ple nuti kaluluwalhati kokul at ula ikararangal sa ple pagpapakahayag bubula Kristo ni Yesu pwede de fialama na hindi ninyo nakita ay inyong iniibig. Na amesi bagamat ni la ngayon ay popom o hindi ninyo gake siya ni lone nakikita, amesi gayunmay ni po inyong hade o gake ni sinasampalatayanan kwaji na sana kayo'y eye ni nangagaganap chwa sa jijo totoo, sime la nagaganap goglo na o di masakot sinuti at kokwe gusto linala ng chwa kaluwalhatian. aseye Ayun, maliwanag na ang pagsubok para rin sa atin yon. Sabi ng apostol na si Pedro, eme kofa na inyo beduduk itong pola iginagawa arvana miauha ngayon sa sandaling panahon, Petro kwe nyanula kailangan sime may miecho pinalubay asile kayo. onye ele na mibe Lulubay ka pag nya hanu azo sinusubukan eyiyi ng ya mulong dele ng tete pagsubok. pobubu umevio me Upang ang hafi pagsubok sa inyong pananampalataya na na lalong wakpo mahalaga mia poko kaysa sepa ginto duduk na pobe nasisira. ako asigada Bagaman yung wu ginto sinusubok sika sa pamamagitan ng sigbenala apoy, onye ay wodi masumpungan pokple ka jo naman sa hafi pagsubok sa ena iyo. kafu Sa kafu ple nuti ikapupuri, kokul sa ple bubu ikaluluwalhati, Yesu sa Kristo pwede de ikararangal, fialama magkakaroon ka ng karangalan sa pagpapakahayag ni Kristo. Pag nakapasa ka sa pagsubok, para kang nakapasa sa test. bubu asu asio na Kristo va Tinuruan ka, loko je aba na tu pinag-aralan tu mo,
duduk po maana ginawa mo yung o pinasasabi piano mo na siya. dong ku aji Pagka nasubo ka, ipapasa ka niya. na wonu sinu fiala jibe na awo Sinusubok ng Diyos sa tao. eye esi o do pola Ang Diyos sinusubok ana ayin gope para na makenya makilala niyang tayong mau totoo. hala na amagataw Ano ba ang mangyari? Mananatili ka pa rin mau dua mi kono naniniwala, na lebe mananatili ka pa rin naglilingkod, sumusunod lebe sa nya Diyos. jesi nya do piu Eh, penu pag kake nakapasa ka ajo sa nya subo pagsubok, apotola evaluate nya ka. subo mau badak Dadating na yung atu araw, duduk polama liligtas ka. Ang kekema katunayan, kung itutuloy natin yung sa Pedro na binabasa iri ya da natin, aba akpo pagdating dun sa 8, ulitin natin kapatid na Daniel hanggang petro pe agbala tada kakipi enyi nyakle pipi aship amesi nyela pokon o kake nyelonde amesi nyepo hada o kake nyepo ajise imi cho jijo simela koblo o sinuti kokwe lina la chua aseye esme nye kwa nyepo kosopan wu sinya nyapa lu vopa dede pagkatapos ng pagsubok, nyapa matatanggap lu mo ang vo dede layunin na duduk po ng mapela iyong pananampalataya ateng ng ahoy kaligtasan ng wo ating kosela kaluluwa. pan nu Kaya mahalaga sinya yung nyapa lu vopa kung dede makakaranas ka, manalangin yeta ka. eleve vie Huwag kang magagalit, duduk po huwag kang leve vie malulungkot. nemye tu esem Meron kasi iba, ga pagka tu nagkakaroon domaju ng omiga pagsubok, hanu o magwawala na. bakwe nyadoda Lalasing, na amabubu ula esem atuma hindi ka makakapasa sa pagsubok. Halimbawa, tinuruan ka ng teacher mo, tapos dumating yung araw ng test. Biyernes ang araw ng test sa amin, nung araw sa high school eh. Dadating yung araw ng test, Biyernes. Eh pag hindi mo masagot, ang gagawin mo, maglalasing ka, hindi ka lalo papasa nun. Lalo kang matutuliro nun. Sa pagkakataong ito ay tunghayan naman po natin ang istorya ng pananampalataya ng isa nating kapatid. sema namyako nyano vyo dumotora kasile MCG alam pe posanuti nyala betu bobe udu po to bobe atu duduk po ma na no bya magbato si mahala posesi wokola alama da asisesi Dati po akong born again. Ang buong pamilya po Aba. namin, puro born again. one dia po pupama Po. enya po kumakata bon ekinya pakko bakla anama Alabang na Ano po, mismo, ba- naghahanap po sigo kasi no ako chadim ng malalapitan. laban Nakita ko po alama da parang timba namimigay ng pada anu chocolates. po Inabutan ko, amagadaw uno tinanong abalama ko. Nung naghahanap ay ako sa nyamagbi buko, o nakita ko magbi yung leaflets na meron nga mano daw pong asya tim Bible lanya exposition. akwetema iya makpo bibla panu sosro da po Tumawag afika ako. mai Tapos asa yung asela bata na ano ba nag-abot sa mayo akin, number pala yo na yun. Interesado po eh ako. Sabi ko, gusto ko ames malaman yom kung la ano po ito. ames mayola magloba majiba mava Doon ko po aglo nakita, miateng apamnya pupupan pag-akyat mo pa lang, sinasaludar ka na ng mga ba kapatid afima mo. no Masyadong biyaw firm o yung kanilang homi pagtanggap. Yun nga nakita eu ko na homla doon si anyu Kuya ala Eli, gaba nagsasalita na siya. iya makpo no bnutu eli no tanya pia Kaya sa iglesia ng Diyos, sa amin kapatid, la ang mau pinakalagbong pahamala ng mga babae la ay mia yung pahapo po mahabang buhok. non Kasi chonula ayenya pa dalagbala pag nananalangin, la ba mau pa se nye ba na nu la gadonda la Doon ko na po tinuloy, hinanap ko nchonu na no pagka tane nagmamalengke ako, hinahanap ko yung lokal. San Pedro la Sabi kuna pa po nung kasama ina ko da nun, asimala sigurado ka ba? tuna Desisyoso ka ba? Sabi ko, gusto ko kasi napakinggan ko na. Buo kada yung jiba loob na ko wata na tsasia itutuloy to ba ko. la misti Madaling huko salita, naanib po ako November no baga da 19, halama 2004. ba ba kla na ma ko jinu de kya pon ka kya shi Pananampalataya talaga na. afisi Hindi ko makpo naramdaman sa ibang osala religion jesila naging osasinya masala subo subo bo ma o inaasahan na malilipat kami ng Las sala Piñas. halam After nyamala 3 mo ba months nyai of de 4 las months, piñas may cha offer po sa la akin jinu na ato alo ana magbala ama kawela mi atundu ya yi ni do mi pasio de ji opportunity. Nung ye mon nag-approve poko ma ako, ma wo kasi anu do direct hire, pagdating ko doon, ye esma va afima renewed Catholic pala sila. ko ba amesi Alam ko, hindi issue doon ang kom ba relihiyon. ma Tapos dola yung katolik ko to kasama kong onye Pilipina, tama yung sabi nila noon, no, amada hindi bitumi sa wa kapwa dola ko agot Pilipino na tepe doon. Hindi ko alam na ipapahamak niya ako. Nakikita kasi ng boss ko,
yung ginagawa ko na talagang trabaho. Parang nagkakaroon ng selos yung kasama ko kasi lagi na akong hinahanap pagdating sa trabaho. Sinumbong niya ako sa boss ko na hindi natutuyo ang buhok niya. Naliligo siya, nakataas na yung buhok niya, nakapusod na daw. Tapos kinausap ako, one-on-one ako ng boss ko. Sabi niya sa akin, Udam asi. Nyapa apa to umplim. Nukatai. Ma. nagmakaawa ako. Sabi ko, hindi naman nakaka-apekto yung buhok Mada ko kuku. sa Lone ba. trabaho ko. Nya dalag bela ma da funa dowa. Kung magising ko, Mafavina apa tola. pero Kuku ne. sabi ko, Panginoon, Ba bakit wijibe naman wak yan padana. iiwan ko? Bo nyama jibe wak padana. Kung paano Lom na gumalaw apa tola ang ba. Panginoon Macho. sa buhay ko. Nya plende Nagising na lang asium. ako isang araw, tinawag niya ako, sabi niya, Tola. Kada kama ai agloba. Pa phone na ida Philip Jukwam. Kasing Pilipina daw ako, pinapauwi na ako, masaya pa ako. Nakaalis ako ng Pilipinas, binantayan Obiacho talaga asiya sa ba airport. mato ay Kasi Philip baka Jukwam. ang isip niya, Iya baka magpova. lumipat ako ng ibang employer. Masayang Malamok masaya pong ako, ba sabi ko makot sa o kanya na pinapauwi tawa ko wa na ako, bubu. sabi ko. Aji jomtos Nung magbaba nagpasok apa ma. po sa akin, doon muna ako tumuloy sa kanya. Cuma Sabi niya sa ama akin, amesinam doa. Iya de. Mukata malon akpa oda o. Na iyo vale yimla gachi. Kakamenya alia wuti o. Matang atronya khosakla nududu abanda ka o. ng Diyos, naanib po yung bunso Mau kong anak. pada Siya po penuh yung banyak nag-iisang pokok. anak kong babae sa Nya Vanessa. de to Tungkulin ko avagada po sa lokal ngayon ay bilang isang local Nya de secretary ka ng pula lokal si. na Las Piñas. Nya Naging las local pinya apa secretary agbala po jikla. ako last year. Upa apa So, agbala dalawa po jikla. yung hinahawakan Iya ko. pemedamala. Nya zone secret. Nagpapasalamat ako sa Diyos kasi binigyan niya Da ako ng apa nak pagkakataon mau makabuo ba ng namon Pilipinas poposia. na walang nangyayari sa akin. Ba Hindi ako nasaktan, maga hindi agbova ako kwama. napahamak. Wada At kama hindi joda ako nagawa chinya ng o. masama ng mga kapwa Na Pilipino macho. buong. Iya Ako po mungkin ya si Philippines Kapatid suena Alejandro lagi mala. at Uma ito wa po fara ang kadang istorya ng kina ating ama pananampalataya. andra. Iya senyi nya khosa panu tinyala. Muli po ang aming pag-aanyaya sa inyo para po sa darating natin na opening ng ating mass indoctrination. Yan po ay Miela miano vi ama wa tokpam hana mia pa jutu po khosa masan sosro. Sosro chumi apato Yesus Kristo pa saun. Ya jago ma jinu siapa ka keblat pa de kia joda dana pa gapuan di gawi de kim. sa aming paanyaya po na yan. Kami sa Members Church of God Miela International mokpomba ay muli pong ya nag-aanyaya sa lahat ng ag ating mga an kada miaji. sa ating mga Miela miakata miakpam. na mapaunlakan sana rinyo kami. Ito po yung Amesio mga plomido katuwiran lanu na sosro nasa siam. kasulatan tungkol sa mga aral ng ating Panginoong Hesukristo. Ano naman kaya Ya ang siak blom magiging reaksyon mia ng apato mga Yesus Kristo kapwa le tao nami. kung makakita sila ng isang tao na No si nangangailangan ng Biblia tulong piami chomi na apato Yesus gumawa Kristo ng pa isang saun. social Nuka experiment. nyano vi Isang ama matanda bato naman na awo. may dalang No paninda po amada ang ya nabangga tui. at natapon Nye ang wo kanyang do mga kwada. paninda. Panoorin po natin Amba chichi ang naging tugon naman ng ating mga kapwa. eya acho nana de asina eye nu wa poda anyigba. Nukai nyano vi abato wo na mia kweda. Opo, nabangga ako nung tumatawid na, hindi ko na maanuhan eh. Kung hindi ko kila, hindi tao. Mama ila ayelom. Oh, Baka nagmamadali po. umak pada nu wa. Do hi oji kaba kaba ta uma tono ngui. Paano pa po mabebenta yan kung ganyan lasog lang? De na ina ajraga. Wala pa, nagulat lang po. Magatong ajre azo o. Parang biglang binangga. Ala ba agbla.
eje aba amada lwe eye ma notere nu o Naglalako pa ng gulay, ganun. Tas, susumba chibo ko eye wala nu dram tinulungan nung eye amada lwe eye ma choda kala ma ba yakpada anu ti o nahihirapan din siya kasi sinasabi niya may sakit daw siya. Ganun. Pag may nakita tayong gano'n, tinutulungan talaga natin sila. agloba ye pa lama la koko Nakabangga Tuen yakpada anu ti nye buba amesi lwe la akro akbo akpada nu kama we o we be myomi jibe mi akpada anu ti ada kuku chekam eye akpana o da wanye bana ko amada si uldu babasa sinila ada bana akpada anu ti Nung una nakita namin, nakasara ko din sa hindi malati. nye makbuiba ama de wula zoso alwala amochi o akanyong apo nu wonu blamina Nag-decide na kaming tulungan namin. la bem esinye buiba nyonu mal alla anyi no kwala we be mi yi be mi akpada anu ti akpada o Di po kasi kayo tumitingin sa dinadaan niyo eh. Pasensya na kasi tanghali na wala pa akong benta eh. kayu wa na la Salamat sa inyo. Ang babait ninyo akpada misia Kanina po parang gusto ko po sigawan yung lalaki na hanap ko nga po pagkatapos po nung ano. Pero po mas majiba maduli da nutuji mata tinulungan po agad namin. la ba yama totte da amanu ti o Awa po sa matanda. madudo magwide na napa ntumanu kakama konu pamina nyonu we be makpada anu ti Naisip ko po kasi akpada nyapakpada nu wawalata kasi po nagulat po ako nung hindi po tinulungan. la bana mala susumba apa nu wonu blami May tao palang ganun. Yung parang po awonu kunam wala na nabanggaan nyo na po hindi nyo pa po tutulungan tapos kayo pa po galit. yeah aya allo nyaga antia amachichisia matote be yakpada nu o Di ka naman po tumitingin sa dinadaanin mo. Pasensya ka na po, pasensya ka na. we mamok poma Kasi kawawa na po yung matanda eh. Biglang liko eh, galit pa yung nakabangga sa la kanya. bana ajabe nyakonu blami amachichima ntua allo vo gadu do magwide anu ti Ano po, parang mabigat po sa damdamin. sumatai Parang nakpada magulang anu po ti natin siya eh. Kaya agad ko pong tinulungan yung matanda. la ba alla abanya data ana yeta mavakpada anu maka Hangga po ako ng bata na tumatawid. Eh, meron kasi akong diferensya o makituloy yung long abonye vam da kuku chekam Tinulungan ko po siya pa gawa gede na miakat mali yung pada anu ti kanina. Nabangga siya tapos hindi man lang siya ba makpebanu sedola mala tepa amesilwe hala maduta flachine amachichia o Then tinulungan ko na. Katulad ko rin naman yung may kapansanan, may bakal din ako sa ye makpeba naisip ko, mas tulungan aboha la avamta pada anuti Sige po, salamat po. jebe miak pada nyan miaunuti apa mau tayo marunong tumulong sa kapwa natin lalo pag alam natin nahihirapan na ganun. Kaya rin naman po yenya alesi miak pada nyanu amabatonu ti bebeto ni mikpe makakita man ng ganun. Wag wala fu dalawang isip tumulong kasi
nyasi magrona amamaula ne mikpo amade ehia tula migana miade po awowo o nyano bi ambato unye musio ojuade nyaji amade lisi atem akpede nyanti bobo secho mau kwenyebe wayira amesio kwa nublanina amawula ela bana wawi wakpo nublanina ina ko asia nobi lebe miasro nublanu popo le miafa akpede shagbe po nyonwade si dole awumla na nududui alo na nududui du amesiula ama bamia akoto Yesu Kristo blobe wajira amesio kwa nublanwina amula labo wawi wakpo nublanwina yenusia ha majiba ma wala khapa akpa vovaw bamia ada bamu afia esia tai View pete po le miasi amechichu po no po le miasi amesiu po puma po nyewa nudu nyena nudu nusi masusu nyiba na makonu blamina na pamasiula la bondrog bala mauha akonu blamina la pena mau ponu blami popo de dela ede kuku ababi bla globe wakpo nublamina amesiu kwa nublamina amawula nufia tia malamia fiamla pada kuku misre alles nyanya nublamina pola novio midompu STG na hia tuula ateng adong be mau penublan popola nu wajira amesio kwa nublan amula ala bawa hawa ko nublan eye mau penublan popo azwa yeye gbesiagba lododo tayo nalipol sapagkat ang kanyang mga habag ay hindi na uubos. Ang mga yaoy bago tuwing umaga. Dakila ang iyong amanuva litigi azwa yeye no disia no di sa ating mga kapatid sa MCGI diyan sa amanuva tre ko nute po watre ko azo laguna nano viado o le climi yeno viado hon la kaji mila fisia minamia yide miano vya magwato ada ko la afima no to benedict le miano viao to benedict leke mado banao sa ating mga taga-subaybay ng programang MCGI Cares Live. Na mau ay yenyi bokona mesio kata klo program siado neva laguna ma fisia kuya ay no non wadeli trana la ati ay ni ko amchichi onye kasi ni pa asia mabaila maga la afima o matan la nutram o kababayan nating hindi man dumadaing pero nakikita nating esenya nuche mesro bemia dinya no bi abato to bobo uma la kwada no biam o ka kasi jelis ni pebe bula sinye wa kwenya no biawo cho MCGI popam kunala nyedi amechichi siapa apa ma kasi wala ye to ma ko ban popo mala ni po ye nye ko no liwo ada plevi onya podra la asi dadala ama podra eya ucho ina asima esie eye bia nuto yun po ang kanilang ibinebenta araw-araw po yan si Nanay Elena po eya alum chlorine petomau eye ojana habang si da ajan di pasada ndo dawi eba eye apoto albert edran chuka aton sada ka ton le fiesima kung pwede po silang pumwesto ron at pag may pumwesto na uli at ya pagobia de malinawo o afisi wateng anotero atran la afima 100 to 150 eye na wanyebe tepom si chitero amapu kwela ujuna la afima aso upona ga alofa de kava sala alofa kabla ato shakwe no udran wakata la adda alofa de kabla ato la bawama ene la afema si nanay naman po ay byuda na at si nanay po
mahina po ang pandinig Albert ko, kuya. Novi Ayan, si Tuang Albert po Ugalis. yung laging katulong Eye at kasama dadala din ni Nanay enya Elena para sa agosi. paghahanap buhay. Ita So nandito na Albert po sila, kuya, eye para la makausap pada po nuwo siya. Ang esei makakausap niyo po si Albert. wawinya esia Hello po, ateng kuya. apun ple Magandang apato gabi sa Albert. iyo, Albert, at Lokuya salamat at efienau pagpapalala Albert sa amin na kayo ay makausap at eye magbigay ng akbaba paunlangin na sa hobi aming abala sa inyo. bemia apun nukulmi Gusto ko lang malaman e kung bemia abia mamarapatin mo, bakit hindi ka nyarota chu nakapagtinda ngayong asiu araw? chu gbowo nyede kukuya bena nyede funau egbe azo nukata madran la egbe pon kakaji o Albert, nakapagtinda ba kayo ngayong araw na to? Albert etedranu egbe Opo. Nakapagtinda Hey. naman kayo. So ngayong araw na to, magkano ang Ekema benta ajran. ninyo, Albert? azo ladu kakasaja nenie na po Albert Ano po, 100 lang po. 100. Paano peso ninyo alofada kanye nababasa po yung kinikita ninyo sa isang araw at yun ba ay tubo na ninyo aleke nela o esia kasama sangi pa doon ang inyong puhunan? esienya wo video alo wo Kalahati na po fatua yun, kalahati po. alo wo ajoduga Kalahati. Bakit yan lamang ang itinitinda ninyo? Wala ba kayong ibang maaaring itinda na nukate onya amadada kotra kitaan dala ninyo para mas medyo maganda ang inyong kita? den wu bwade hali dateng ajra akpodan achu ama hena video sobo Pwedeng itinda. Wala na po, yun lang po mabilis na pong itinday. dako Yun lang ang mabilis na itinda. esia da kwimya teng ajra Kung kayo ba ay merong bibigyan ng pagkakataon na makapagtinda ng ibang mga paninda, wanau mon ano ang popo naiisip mo na pwede ben niyong ajra pagtinda nuku kung bawula meron kayong nuken maliit na susumbe puhunan? ya teng ajra na wanye ba ajoduga suyada la asiu Ano po, kahit to counting grocery lang po. Saan ka magtitinda noon? Diyan din sa may lugar ninyo. Afrika nala esia dragala Opo. afimawe Ano, tepe siu mai lacha at tepe para mai kay Nanay Elena. Nandyan ba kayo ngayon sa lugar kung saan kayo nakatira? te nowdi afi na lala ye hanona Sige. Meron kaming kaunting alaala sa inyo, ano, mula sa MCGI, ang Members ng Church of God International. Meron kaming isang nana suyada la nya sinao jo MCGI lama Members Church of God International mon kutu kwara la nya si bemya chonao bemya cho akomya pa beshagbe para meron naman baka nuduada mi danu duada have at doon sa inyong mga kasama lebe sa bahay. fiensia nyateng adunan le amesia besila ye nunana pu bando hagala nya si now Face mask na magagamit nyo sa inyong pagtitinda. Yan. ye face mask la ahas na cho ak na pa siu ejeji la la ha le nya si nya achola mo pomba nya akli ay meron tayong mga chapter ye na mbuwa den teng awona nya nya patak pa wala la laguna nto am MCGI pa tak pa wala nya teng avaf Boba salama kulmi oha yaw mijiba nya adi afya miba MCGI la nya mau podo nusiada na mon da shada sinya tu akpada nya pa nya yuba meron din po tayong mida ku libreng digital nya ahoji bodi nami la nusi nya teng anamilam maaari niyo pong matawagan yan. namakan nya pa nya pa para kayo ay taula klalo sinya teng ajo sa inyong mga aku kalusugan. At na wanya ba lamag begbla dalam yan Nanay Elena, ay meron Albert kaming la dada Elena kaunting maaaring magamit nyo na pampuhunan. nya anami Mayroon po kaming jodoga suyada sa inyo na 5,000 piso para kung sakali ay mapaikot ninyo. peso apa Sana atu po lemnya ay sinami mapakinabangan ninyo. ba ala bana nya teng azen la Pangpuhunan naman nya zen ninyo apa nya pa dahil sa ajodoga inyong ana kita araw-araw, mapaikot po ninyo
kena nyapa pesyag bapa ng inyo pong vida pamilya popo at alo gayon ajo ay dudu maingatan naman ninyo yung kena mga nyapa pumapa ginagamit nyanya ninyong wo puhunan sa araw-araw po kena para maka meron ha kayong dagdag na pagkakakitaan. Sana makatulong po sa inyo at yaze dalangin besyag ba namin na samahan kayo ng kena Panginoon nyapa at ganyaw huwag popo kayo besyag ba makakalimot higit sa aje lahat ay malamok lagi pomba apa na talana no tumawag primi sa Diyos at humingi ng aye kanyang awa. At igang yan lomba po dudu ang da programs na natin dito apa sa tola o UNTV. sei At ito imya po bia ay apa nublani isang popo himpilan din na may iba't ibang mga public services ida na kuku ginagawa. nya Kasama akpo nya po pa ang program la UNTV MCGI na tumutulong naman ji upang ang atin pong mga kababayan esya ay ating enya maabot sa anumang ya vala pagtulong siu na aming wa maaaring magawa. jutu Kung popo do mapapanood nau po sa naba nya de nya UNTV bi ay mapanood togo ninyo kasama ng ating MCGI channel. Pwede niyo pong nya pa i-like, program la i-share, at i-subscribe atek yan akpo la para po UNTV ji mapanood sa ating mga social la media accounts. MCGI Sana channel po la ji makatulong le sa nya pa inyo ya kahit vala sa woji maliit na paraan lamang ang munting nakayanan po ng MCGI ila mo pomba ni esya Albert akpo and da nyan Nanay Elena. Salamat po at magandang gabi po sa inyo. MCGI apa nunana susia fini bokonami Maraming salamat po, kuya. akpo gada kuya nida akpo gada nawo Thank you po. Salamat po. Salamat po sa Diyos. Salamat sa Panginoon. Yan. Sa Panginoon po tayo lagi magpapasalamat akpo na apa tola Diyos po ang pinanggagalingan ng lahat mina ng nya da ating mga akpo na bagay. mau Ito po esya ay maliit na kasangkapan lamang labanunyo nakarating sa kata inyo ang mau kanyang buat ochu kabutihan. Wala naman nyenye bang do sakit si nusuada Nanay Elena laba mau po do manyunyu la ate nyabo de dada elena mala do lampua Meron po. Allergy po sa sabon. Allergy po sa sabon. Naisugat po ng kaunti sa palad. sige. Kaya naman po yung... ang katawan ko. Kaya makakapaghanap buhay pa. Ayun, sige. at At sala nunye mateng awodo mga kailangan po kayo na kayo din ay mapatignan na wanyebe manggagamot ay ehya yan po ang be atin pong mga kasama sa be Laguna, nya po mga dok members tau ng Church of God International. Maaari po kayo makadulog at po matulungan dok po tau namin na kayo po sa la isang maliit na paraan. Maraming salamat po nya at tem akpo da nutiu pagpalain kayo ng nya po dok Panginoon. tau Yan si na Brother Benedict. adu akpo akpe gada ye mau na irao na binutu Maraming Daniel salamat po, kuya. akpe gada kuya Opo, salamat po sa Diyos. Salamat sa Diyos, Kuya. At talagang akpe na mau marami kuya tayong makikita mga kababayan natin na sa ye pagdating ito ay ye la nya no bi ambato gado po sa kanilang baba maliit na hanap buhay upang ye le fiesia ay hindi na sila umasa sa iba at at the same time ay maitaguyod ang wala kanilang ve pamilya. pieto Maraming salamat la po, upa Kuya, do sa bisria mga uma pagkakataong na laba ibibigay uma sa do mga jida kapatid am sa baun MCGI o na iwa gumawa ko ng po mabuti kuma sa to pamamagitan po akpe niyan mau ay da mon para po po da kinalay shada su ang karangalan ng Diyos Diyaw la sa atin MCG ay alam lumawag. Maraming salamat po, naba Kuya. Kasama natin ang ubuk ating lo mga kaf kapatid kafu mula po kata dito sa sejila MCGI wat Nagkarlan, apa Laguna. bapa Kaisa po nyaw sa la paggawa nana ng visu na la mabuti MCG because alam la kunan tu dan yeli kuni hala mimi wum laba MCG wa da mani ayi uklena sabat pa juga zana una mintu dania nyelo ayi lam ya drum vevie mautonya kaf kafula Salamat po at mahal namin kayo mga kapatid. apa nak Huwag mau pong tayong magpatuloy apa na nabi ayi nyelo nyawa tumulong no sa view ating mga kapwa-tao. Maraming salamat sa inyo pong banye pakikipagkaisa. pada nyami Muli, tihan na sa nabi ang batobo pagluluwas po natin lahat ng ating mga apa kapatid na kada banye nag-volunteer wada dyan ka sa area ng Laguna lemnya no at visu na la kasama kalaj sa ating palatuntunan. At maging sa lahat ng mga kapatid natin po sa iba't ibang panig ng daigdig, ang members ng Church of God visu la International, kapa apa keep on wow caring and the keep best on church of God shining. Ang international bagay na sa tulong at yi awa eji ng ano ka Panginoon ay klan ating ipagpapatuloy senya na da kada tu lumiwanag mau ang pada ating mala Panginoon nyateng gaya ng awo nasa 5:16 ng Mateo. Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw na banya sa pa harap ng akadila mga ano tao ka klan upang makita na nila pa ang inyong akadina kala mabubuting amo gawa pun kuma at kanilang bana luwalhatian wakbo nya ang pa to inyong ni Ama wow i na wakafu nasa nya langit. fufu Nanatili po sila na ang jifula karangalan at kapurihan ay sa Diyos na ubuk la kaf kafu makapangyarihan. kata
mau pe unya tebe eye jalese Philippine la wela mana obu bawa yite babu bawu o begitu ame suele la kompa maka bawa chok pada ayi nawo o kakada lolo lata nusi boji jipo hala ano kui eye nusi sasala ano hojwe to mau pak pada na ban pokoma la ba MCG la echoda la emata Papasalamat sa Diyos, nabigyan po natin na abada na mau ba nyekpo adrugbo na amofa ho amofa adrugbo blam na akopo siamato amesusi nana kamala kra o Magagawa mo lang yon to give up something na valuable. nyate ana nana sinya nu kwa sinami amabubu na wanyeba nubu kwa dele miesi kwa sinami wu nusi miecho na amabubu wula esia ada lolola afia kunui onye be miawo wutengpo miagbo eye wonami nunana ugo ha yeda akpe be amade la todo mi eye apoto la ese miapo koko popula esia lolo vavansia sina nyanyo abe Kristo to enela je nyanu to bobe nyenye aitas to kake nyese lolo vavama sinye cholo mila le miado kioma so afisia la ilo pe jia kom MCGI cares MCGI shines mautwenye kafula Huwag po nating kalilimutan na tunay na ang Diyos ay hindi na nya ang lebe o be mau mada bututu amo ma ovava da kadasi nyako ajise eyele dawo wopo agbalata wopo blato po anna ina te petro kanu blobana majesile nyata pama bana mau makwa aman kuma o hafi bum la du kosia du ko abesike voni iwa no jodwela eye jia anu at ang ibig ng Diyos, lahat ng tao, sabi ni Pablo sa 2 at 4, eye mau dib amukata wakwo hoko na ang lahat ng mga tao'y mga ligtas at mga kaalam ng katotohanan. abesile titimbe wako amukata eye bwa nyate popasi jelama kola ka onyo gbogbo kai na glona amagbatola mawulwe yata ngoko kwila klobe
mau mada fototo amama o eye jojo nyinya sidi nyo khosala webe mye dem nyano bi amagba tobo mesi o miate akpada wonu tila yakpada wonu kana miate nyato o baba mesi kenya nwowo yakobo tana pipi bi andreble eye mawone wala enya nuvone biganamia anglobe nunyisi miate awo na le miate tete mala majebe miadukbu awo o nukake onyo nukake anya upakola bagbaglong alo jukame ucho aba mawu madde abutu muma o akala nyele miakwen be mia ava nyapa juto poko sama sanu sosrama yusi gome miaje aka bajin owa pon ka blato pada kiam joda nyaje agom sinya nudi ga wide kim nya like and subscribe na miapa MCGI channel lebe video ko vosio mia acho ade afima helen funcho agbaman nyawunu ti pla osanunti si cho ngokokyo mala nyaten asi esi ditima la miama be mia awo nya pada mia no vi ambatonu tila MCGI pa do yofua siji nyaten ato apun pla dokita ula upa kafu bojesio la afima be miatem afung plemia pada kita ufang gada kema hoy nyele esia wom na mena bi amabato ke hak pada esia nutila akala meda akbana apatola hana mon popobubu so ganami ala mia plemia no vio kata cho MCGI lam lo mau po hame vio wawu suo no akajik plimi cho laguna mtuma le no visu togo ayi ba fonu premier no bi ambatola fima eta akpe kedenami family clean premier no visu la ka apa bo bi eji anoka klam bobuo le kafu kata apatola pe onye tebe akpede esian tila nya anami hajijia da siglobe esiai nyano pedodo daji eye nyano apatola yom hajijisia gomenye splekeli nobnutu kiafa eye la hasia jigenami eye fin bokonami eye akpe nami kasi ang panalangin ang labe bedododa eye nya ajedodo silemiao plemauto ahano akpedam be ejo mian grandma sweetie Kelly mama okay ka na? le Kelly mia Okay na bang pakiramdam? usasalama de aleki enyo azwa mama Mo time na naman. Okay lang po yan na. Fighting. de wonye kimo akea wea enyo nyogasia Ang pagkabalisay di magdadagdag. Buhay na hiram, siya ang may hawak. Pagtibayin ng tiwala sa amang liyag. Sa kanyang pangako, siya'y laging tapat. Tayo'y higit kaysa ibon sa langit. Pag-ibig niya sa'tin ay di malirik. Huwag mag-alinlangan na laging lumapit. Ating pagtagpuin ang tuhod at sahig. Araw-gabi tayo'y manalangin.
Muli po mga kapatid at mga kababayan, minsan pa po kaming nag-aanyaya Tela na no view plug hollow. ng pagpapasalamat sa Diyos. Ye kalem ya pem ape. Lem ya aduk dana apotola. De do manyunyu. Sama-sama tayong dumulog sa Diyos. Si wonami ju wonasiana. Akala minami aduk dana apoto maula. Panginoon, naming Diyos, Apoto niya mau. pangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng Niya fufu nusukata. kapiling po ang aming Lawut tenu tidak kapang komala. sama-sama po Niya ukulem ya loloto. sa iyo, Ama. Niya nobi Kami ama. nakapagdaos Niya katam niya apadam now. panin na itinuro mo po Ba sa iyong akala. bayan ang pagsasagawa ng pag-iibigan ng mga magkakapatid hanggang sa aming mga Nyete wo kababayan at mga wonagansia nusnepia. Salamat po sa lahat ng Niya nobi iyong mga tau pagmamalasakit sa amin. Sa lolong. marami pong kaparaanan, Sidat na lefia niya nobi apoto. Akwe meron kaming amang nasa kala mo na lagi nang pudla. nakatunghay Sila niya duk na ba. sumusubaybay sa iyong mga Ufada la niya sila jifu. Sana po Abe sila niya tapok at siya. puso maramdaman ng Ni aming ewe la mga wonu wo kalooban tapok. na sa gitna ng mga Kasi niya pa jun. at ng Inana niya pa jina sila niya duk ba. panahon ay La afoku yuma. alaala namin Pagbavon yuma la niya Diyos na siya mala. lumikha na dapat naming Dongku ajiba. masantigan Mawa dalam at yasi. mapagtiwalaan, mapaglingkuran Iya amesin sa niya do nalalagay gido pang esiyay. buhay na ipagkakaloob mo po sa amin. Asbo. Bahala ka na po Niya pa sana agbaman sa kakamamles aming yung lahat. anamilama. Sana lagi mo po kaming bigyan ng pagkakataon Dia amang kupada niya katamian. makapaglingkod at makagawa Nanam ni ng mon kasampayan ng popo. iyong banal na Sinyatang asa kalooban. asubo. Basbasan mo po Iyi ang awo mga ulolonula. nakamalasakit Dia kukuna yira viu. ibinabahagi ang kanilang Siula padan wong. magagawa sa pag-abot sa amin pong mga kapwa-tao. Sana Siula. bigyan mo po kami Do Ama ng da siwong. pagkakataon Iswak pada niya no. kung maaari Popo nami mon popo la. maitanyan Eba la kakakata ang bala. karakter ng Diyos na lumikha Niya at tenwila. tumawag sa amin. Niya mau si womila. Katapos, sa iyo Wa po ada namin bapa. ipinagkakatiwala ang Kagbola. lahat ng bagay sa Sinya aming jujur niya pa buhay. do nala. Salamat po sa iyo, Ama. Mucho nusianu la niya pa agba Aming malagla da asi. Panginoong Hesukristo. Da ako na fufu. Demi adalah Yesus Kristus. Sa Diyos Amang kadakilaan at sa Anak ay ang karangalan at sa Espiritong Banal, luwalhati kailanman. At ngayon tanggapin natin ang walang hanggang Ansok basbas. binamnya ako. Loloma po. Po iya jiraw. Ang biyaya at Si chupu po maula goleji po. Hesukristo Manto po. Yo si chumi apa to Yesus Kristus po. mamalagi na Kapla pagbubukula pada kawo. Nano nya pa jiuma. kailan Jiuma. Tibi-tibi. Amen.
on his right hand. Come ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you. Come ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you. Before the
Ikaw ang liwanag pagkatapos ng ulan. Ikaw ang umaga ng gabi
minsan may tangan ng ngayon at kailanman. Ikaw ang pag-ibig na hindi magwawakas, ang ilaw at patnubay sa likong landas. Ikaw ang tagsipon sa panahon ng taglagas. Pagsuyo mo'y busilak at wagas. Ikaw ang kasama nang tumalikod ang lahat. Ikaw ang bumuhat ng pasan kong kaibigan. Ang alay mo'y patawad, di man ako karapat-dapat. Ikaw ang kaibigan kong tapat. Ngiti kang papawi sa luhang papatak.
Lord, you
minsan pa lumalapit, nagsisising puso'y umibig. O Ama, ay lingapin, kahabagang muli iyong alipin. Kung nasasaktan kita, nagagawa'y mali sa iyong mata. Awa mo ay pag-asa upang maging dapat sa iyo, Ama. Tanging ganti sa iyo ay pasalamat, ika'y sasambahin walang wakas. Buhay sa piling mo'y kay laging palad, walang mahilig sa lilim na iyong paglinga. Ang bawat dumarating, araw-gabi saya at paningin. Lumipas ang tagulan, bagyo't tunos aking nalampasan. Tanging ganti sa iyo ay pasalamat, ika'y sasambahin walang wakas. Buhay sa piling mo'y kay laking palad, walang mahilig sa liling na iyong paglinga. Pagtitiwala mo'y biyaya sa akin, di man ako dapat tinawag din. Tanging ganti sa iyo ay pasalamat, ika'y sasambahin walang wakas. Buhay sa piling mo'y kay laking palad, walang mahilig sa lilim na iyong paglinga. Tanging ganti sa iyo ay pasalamat, ika'y sasambahin walang wakas. Buhay sa piling mo'y kay laking palad, walang mahilig sa lilim na iyong paglinga. Inihandog sa iyo.
kulang. Hindi ka masusumbatan. Pag-ibig mo'y sapat, magpakailan pa man. Aking naunawa ang iyong pagsinta. Hindi ka nagpapabaya. Sa gitna ng hirap at dusa, unang sasambitin pangalan mo, Ama. Ikaw ang may sasambahin ngayon hanggang sa darating, sa dalangin at pagdaing. Ngalan mo ang babanggitin kahit mahirap ang buhay at minsan ay may panimdim. Basta't laging kasama ka. Sa lupa ay may langit din. Sa gitna ng aking pagluha, bawat sandaling diwa ay balisa. Sa tuwing puso'y nangangamba, nararamdaman ko laging nariyan ka. Ikaw ang may sasambahin ngayon
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin sa Diyos, mga kaibigan, mga kapwa-tao natin. Panginoon naming Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Jesucristo, muling naghahandog po kami ng taus-pusong pagpapasalamat at tungkol sa lahat ng iyong mga ginagawa sa bawat isa sa amin, mga pagmamahal at pagliligtas mo sa araw-araw ng aming mga buhay. Sa lahat ng kapahamakan, inilalayo mo kami. Salamat po sa mabuting pagkakataong kaloob mo upang magawa namin ang aming mga tungkulin. Ama, kung kami man po ay nakakaligtas sa mga kasakunaan, ito'y gawa ng iyong makapangyarihang kamay. Salamat lamang po ang aming maihahandog sa iyo. Kalaki po nito ay ang aming pangungumpisal. Palibas ay marami kaming nagagawang mga kamalian sa iyong harapan. Pagpatawad mo na po sa bawat isa sa amin. Ngayon ay nagpatawad na rin po kami sa lahat ng mga nagkulang sa amin. Kami pong nagtitiwala sa iyong magagawa at kapangyarihan. Muling nakikiusap, sana itulungan mo kaming lahat. Lalo na po ang mga kapwa-tao naming walang anuman, ang mga nahihirapan. Sana po, wag mo silang pababayaan. Marami na pong kapwa-tao namin ang nakalimot sa iyo. Tumalikod, gumagawa ng mga katampalasana. Panginoon, makapangyarihan ka sa lahat. Alam po namin, magbubuksan mo ang kanilang mga puso upang umunawa ng iyong mga salita, gumawa ng iyong kalooban, pagbago ng kanilang mga pananaw sa buhay. Sana loobin mo, pagkariyan ng kanilang mga puso ng iyong pag-ibig upang tumulong magmalasakit sa aming mga kapwa-tao na nangangailangan ng tulong. Habag ka po, sana po magkasama-sama kami sa pagmamalasakit sa isa't isa. At gayon sanang makaunawa sila ng iyong banal na kalooban, magkaroon ng pananampalatayang nagmumula sa iyo. Lahat kami ay magkaisa ng pananampalataya upang paglingkuran ka. Makita mo kaming lahat na gumagawa ng kabutihan. Panginoon, pagpalain mo ang mga taong natutong magkawang gawa, magmalasakit sa kapwa. Pagpalain mo silang lahat. Pati na po ang mga manggagamot
na pangunahing gumagawa upang makatulong sa aming mga kapwa, ang mga kawani sa bawat pagamutan. Pagpalain mo rin po, Amang Banal, ang mga namumuno sa bawat bansa, sa bawat bayan. Sana makasumpong sila ng mga kaparaanan upang malingap ang kanilang mga nasasakupan. Panginoon, kami po ng mga natutong matakot sa iyo, natutong magtiwala sa iyong magagawa. Kasangkapanin mo sana ang aming maliit na magagawa, maliit na kakayanan upang may parating sa maraming kapwa-tao namin ang iyong kabutihan. Maasa po kami, Ama ka naming nasa langit, na nakikinig ng aming mga daing. Ipagkakaloob mo ang lahat ng aming ikabubuti. Sa iyo po lahat ng karangalan at kapurihan. Maraming salamat po sa pangalan ng aming tagapagligtas at Panginoon na si Kristo Jesus. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. Ngayon tanggapin natin ang basbas at ang pag-ibig ng Amang nasa mga langit, ang biyaya ng pagliligtas at pagpapagaling ng ating Panginoong Jesucristo, at ang patuloy na pakikilakip ng banal na Espiritu ang siya nawang maghari sa ating mga puso, magpakailan-kailanman. Amen.